Kumusta naman natin tong mga pato natin mga kadiskarte? Tignan na muna natin. Yay, napakadami nating napapisa ngayon mga kadiskarte. Ilang araw pa lang nakakaraan sa video natin. Ang dami na naman lumabas. Pero bago yan mga kadiskarte, pakainin na muna natin tong mga alaga natin manok para makita nyo naman kung gaano sila karami mga kadiskarte. Siyempre gagamitin natin to para pang pakain sa kanila. Meron tayong ginagamit na, nakikita nyo ba mga kadiskarte, mais, ireg, tsaka itong feeds na duck pellet mga kadiskarte. At syempre tatapon na natin na ganyan. Yeah. Para pumunta na tong mga alaga natin, lagyan natin sila dito. Ayaw nila pumunta yung mga manok pa. So yan mga kadiskarte, ayaw nila pumunta, takot ata sila sa mga pabo natin. Nandun sila mga kadiskarte. Tara na lang natin kumustahin. Puntahan natin sila doon mga kadiskarte. At syempre, tignan nyo naman to oh. Malapit na mahinog na naman tong mga langka. Yay mga kadiskarte. At syempre yun yung mga manok natin no? Kung nakikita nyo lang, nandito sila lahat. Yun, tumatakbo sila mga kadiskarte. So takot sila sa pabo. At syempre dun naman na tayo sa talagang topic natin. At kung paano nga ba namin na parami mga kadiskarte. Ang dami na naman pumisa. Ito na yun mga kadiskarte. Sisimulan na natin titignan itong mga pato natin. At syempre talagang magugulat kayo sa sobrang rami ngayon mga kadiskarte. Hindi lang to ang ipapakita ko, talagang napakarami pa rin mga kadiskarte. Ito na ako, kumustahan natin itong mga pato natin. Tignan nyo naman no, mga kadiskarte, ang gaganda nila. Meron maliit, malaki, medium size, mga saktong size. Talagang lawak-lawak na dito mga kadiskarte. Sobrang napakagaan ng buhay kung may ganito mga kadiskarte. At syempre hindi lang naman to ang napapisa natin mga kadiskarte, madami pa at talagang magugulat kayo sa sobrang dami. At syempre meron pa dito. Ayan, napakakunti na sila mga kadiskarte. Pero yung mga iba napunta namin sa isang kulungan nila, nasa mismong lupa na sila nakalagay. Yan na tong mga pwede nating ikuan mga kadiskarte, punta dun sa talagang lupa na kulungan nila para mas mabilis sila lumaki. At syempre lagi nating hindi kakalimutan yung tubig. Huwag nating kalimutan yan kasi ang buhay ng pato ay tubig mga kadiskarte. At pagkabukas mo meron pa kang makikitang ganito. Syempre kumusta din naman natin dun sa talagang main na pinagkakakitaan natin mga kadiskarte, yung pato. Talagang may bago tayong kulungan ngayon. At tignan nyo naman dyan nagsisimula, dyan mga kadiskarte, dyan nagsisimula ang pagpaparami ng pato. Ganyan mga kadiskarte, kung masipag yung barako nyo talagang umasa na kayo na talagang rarami ang pato nyo. Ganyan, bagong kulungan to mga kadiskarte, kagagawa natin. At syempre tignan na muna natin itong napakadaming pato natin. Iyan sila hanggang dun yan mga kadiskarte. Ang dami nating susunod na ibebenta ngayon. Talagang napakadami na din sila. Tignan nyo yung nakaraang video natin, napakalit na sila na mga kadiskarte. Pero ngayon sobrang dami na sila. Nasa 700 nata sila. Kasi yung madami pa doon yung mga malilit natin, parang konti lang titignan yun, pero napakadami yun mga kadiskarte. Ang dami nating susupply ng pagkain ngayon. Halos isang week na lang yung feeds nila. Pero masusulit din to mga kadiskarte. Tignan nyo, napakaganda nila, ang tataba. Ang diskarte lang yan mga kadiskarte, laging may tubig sila. Ganyan po yung diskarte ng mga Ilocano. Dapat masipag po tayong maglagay ng tubig para ma-maintain yung napaka-cuteness nila mga kadiskarte. At balang araw kikita yan. Ilang months na lang mga kadiskarte, may pwede nang ibenta dito.
Yan, napakadami oh. At syempre, gabi-gabi mga kadiskarte, pinupunta namin sila lahat dito. Sila na kusang pumupunta dito mga kadiskarte, kaya napakaganda at safe sila sa mga daga, ganun mga kadiskarte. So yan, talagang sana nag-enjoy kayo sa mga alaga natin pato at sana magaya nyo mga kadiskarte. Kasi ganto-ganto lang to, gaya nga ng sabi ko, ganto-ganto lang yan, pero at least meron ka naman po mahahawakan kahit pa paano. Yayay, kaya okay na okay to mga kadiskarte. Kumusta naman natin tong mga itlog nila. Ayan. Oh man, nakita nyo, ang dami-dami. Mamaya pipisan na naman yan. So talagang padami na ng padami tong mga pato dito sa Burgos mga kadiskarte. At syempre may sasabihin ako mamaya mga kadiskarte. At sasabihin ko na ngayon at pupuntahan natin mamaya yung ice creaman natin doon sa mismong sa Ramon mismo mga kadiskarte, dun sa munisipyo. Titignan natin yung negosyo natin bago dun na ice cream mga kadiskarte. Sa mga taga dito at gusto kumain ng ice cream, pwede kayong pumunta doon at kumustahin yung ice cream at tikman yung napakasarap na ice cream chillin ice cream chillin. Yayay. So yan tong mga legend na pato natin mga kadiskarte. Napakatagal na tong mga pato natin at sobrang napakadami na din na i-provide na pato dito at supply na pato dito sa bahay at naibenta natin dito sa Burgos sa restaurant gano'n. Alam nyo ba mga kadiskarte, sasabihin ko na lang kung paano nga ba talaga padami ng pato na hindi nahihirapan. So yan, ito talaga yung napaka-importante mga kadiskarte. Kasi may mga barako tayong mahihina. Alam nyo yung mahihina mga kadiskarte, mahina dumiskarte sa babae. So yan, kung dapat ang pilin yung barako yung magaling magbanada ng mga upa. Yan yung importante mga kadiskarte. Dapat tinitignan nyo yung diskarte ng barako nyo o palaging hinahabol tong mga upa at magmamaya siya. Dapat ganun mga kadiskarte, masipag siya magmanada. Dapat yun yung importante para dumami sila ng dumami. Kasi kung mahina yung barako nyo mga kadiskarte, yung mahinang lalaki, talagang wala kayong mapapala. Magpapakain kayo ng magpapakain na walang nararating mga kadiskarte. So dapat kilatisin nyo din kung magaling yung barako nyo at promise talagang dadami yan. At syempre tignan naman natin itong napakadaming anak nila mga kadiskarte. Paggising sa umaga talagang napakagandang bungad ng ating umaga kasi napakagandang pakainin itong mga ganito mga kadiskarte. Nalakas pa nila kumain, yung maganda yung malakas kumain para malakas lumaki at matataba pa. Babalikan nila itong mga customer natin kasi talagang mataba. Kasi kung hindi mataba to, walang mantika, hindi masarap mga kadiskarte. Kaya talagang titignan din natin na dapat maganda yung katawan nila. So yan, siguro naninibago ko sa kulungan natin kasi may pagbabago. Alam nyo mga kadiskarte, dito na-separate na tong mga matatanda natin para hindi sila nabubulabog para kung magtitinda tayo. Kaya nandito lang sila nagpapadami. At meron din doon, malakas din sila magpadami doon. Pero dito ang pinakamalakas kasi maganda tong mga paitlugan nila. Talagang safe na safe, hindi nababasa. Yun din ang tignan nyo dapat hindi nababasa yung itlog. Kaya dito sa pinakamalawak na kuan, dito na natin linagay kasi para hindi mabaho doon kasi bumabaho noon, kaya pinalitan namin dito kasi mas malawak to. So yan, kahit napakadami nila talagang madali lang mga kadiskarte. Madali lang maghuli dito kasi may diskarte tayong Ilocano na pinapasok natin sila lahat doon at doon tayo nanghuhuli ng ibebenta natin sa restaurant. So yan, tingnan nyo naman po mga kadiskarte, talagang napakaganda tignan, napakadami. At syempre matik, magasto yan mga kadiskarte. Oo, magasto, pero at least masusulit po natin. Ganyan po ang buhay ng mga Ilocano. Kailangan natin mag-invest para masusulit din naman natin balang araw at
any months mga kadiskarte, ilang months lang yan, kikita na tayo. At magde-dispose na tayo sa mga gustong bumili mga kadiskarte. After 2 months pwede na kayo bumili dito ng mga pang parami nyo ng pato, kasi pwede na itong mga iba dito. Yeah. So ang FB account ko mga kadiskarte, Mico Durado, MICOH DURADO. Search nyo lang yan mga kadiskarte. PM nyo ako kung gusto nyo bumili, at dito lang ako sa Ramon Burgos Ramon Isabela. Maganda tong lahi ng pato namin mga kadiskarte, kasi mabilis magpadami. Yun yung importante, mabilis. At syempre magagaling din dapat yung mga barako natin. At syempre siguro napapansin nyo din na may bago tayong kulungan dito. Itong mga pato na itong mga kadiskarte, talagang nasa labas lang sila noon, kaya ginawa na namin sila dito. At tignan naman natin itong mga bagong kulungan nila. Galba lang to mga kadiskarte, at may mga gulong. Tignan nyo naman, ganyan lang yung diskarte, mamaya mag-iitlog na sila. 1 week ago na to mga kadiskarte na ginawa namin. So talagang bagong diskarte na naman to, para mas madami na naman tayo may provide ng mga baby mga kadiskarte. Kasi alam nyo, palakas yung kita natin sa pato, at dapat medyo mag-improve tayo. Kasi kung i-maintain lang natin yung dating diskarte natin, talagang walang mangyayari kundi ganun lang. So dapat mag-improve tayo mga kadiskarte, mag-isip tayo kung ano nga ba yung mas magandang idea. Yun yung isipin natin. At gaya nga ng sabi ko, ang piliin yung barako yung magaling na lalaki, yung masipag. Yun mga kadiskarte. Kasi kung mahinang lalaki, talagang kahit na ilang taon wala kang mapapala na magpaparami. Kasi dun lahat nagsisimula, yung pinakita ko kanina. Dun mga kadiskarte. So yan, napakadami kayong nakita dun mga kadiskarte, at ito naman yung pinakita ko kanina. At syempre talagang kung madami kang mga alaga, dapat po madami ka ding kahoy. Tignan nyo naman mga kadiskarte, napakadaming kahoy. At syempre kung alangan naman madami kang alaga, wala kang kahoy, di wala kang panluluto. Ganun yung mga Ilocano mga kadiskarte, dapat tinitignan din natin kung nababagay nga ba talaga. At syempre may sasabihin ako sa inyo, tignan nyo naman tong napaka-cute naman. Tignan nyo itong skadre, tumakbo na siya, nangingitlog, inistorbo nyo kasi siya. Ay, nastorbo natin. At syempre tignan na ulit natin tong mga napaka-cute na alaga natin. Pagising sa umaga, naaalala ka. Diskarting Ilocano po. Gando-gando lang to mga kadiskarte. Paulit-ulit kong sinasabi, hindi naman natin to seseryosohin, yung bang sideline lang. Hindi ko naman sinasabi na ganito na lang yung gawin nyo. Ang gawin nyo mga kadiskarte, kung may bakuran kayo kahit na maliit lang na space, pwede natin pag-alagaan ng pato yan. Kasi ang mga Ilocano dapat i-share yung knowledge para at umasenso lahat ng mga Ilocano. Kasi kung nagdadamot natin, hindi natin may dadalad sa pag namatay na tayo mga kadiskarte. Sinasabi ko to para makatulong din naman ako kahit papaano, at syempre natutulungan din nyo ako kasi nag-YouTube ako, at syempre may pumapasok din na income kahit papaano. At sana po i-maintain nyo yung pagparami ng subscriber natin, at i-like nyo tong video para may mapala naman ako sa pagtuturo ng mga diskarte mga kadiskarte. Sana po naintindihan nyo. At syempre kahit na ganto-ganto lang to, marami din tayong makikitang pera dito. Pero dapat wag natin seryosohin, kasi dapat sideline lang to. Dapat meron kang yung main na pinagkakakitaan. Yun yung importante. Pero dapat masipag ka din maglagay ng mga tubig nila at pagkain, kasi kung wala ka ding time sa mga to, talagang hindi rin rarami mga kadiskarte. So yon, napaka cute mga kadiskarte. Pag gising sa umaga yan, makikita mo talagang maganda yung bungad ng araw mo, kasi sa mga alaga talagang napakaganda sa pakiramdam.
At syempre, nasabi ko na ba itong alaga natin bago yun na napaka-cute. At bagong-bago mga kadiskarte, naalala nyo yung past video ko na yung malaking baboy. Nakate na namin yun mga kadiskarte. At syempre, meron na naman kaming bago, binili, 7,000. Malaki na kasi siya, so talagang at least masusulit din balang araw. Dun sa nating baboy ay kumita tayo ng 15k doon mga kadiskarte, nakabenta tayo. At syempre, tignan naman natin tong ulam natin mga diskarting Ilocano, talagang napakasarap. Yayay, papaitan mga kadiskarte. Ganyan, ganyan. Kung masipag ka mga kadiskarte, talagang meron ka din kakainin na masarap. At syempre, yan yung kinita natin sa pato. Parang kwan lang yan parang product lang yan parang ipapalit mo lang yung product mo sa ganyang product. Kaya parang kwan din mga kadiskarte. Bebenta mo yung pato mo, ibibili mo ng gusto mong bilhin. Kasi kahit pa paano, libo-libo din itong kikitain nito mga kadiskarte. Hindi naman to mahirap gawin, pero sadyang dapat may time ka lang. Yay, ganun yun mga kadiskarte. At sana po may natutunan kayo ngayon. At mamaya ipapakilala ko, ay ipupunta ko kayo sa bagong negosyo natin na ice cream bar mga kadiskarte. Pupunta ko kayo doon sa mga gustong taga Ramon dyan, dito sa Burgos, Suscares o saan pa man dyan mga kadiskarte kung taga dito. Kaya pwede nyong bisitahin pwede nyong kontakin yon yung taga-bantay doon na si kuya ko na kung bibili kayo ng pato ganon. At syempre meron din kaming bagong product mga kadiskarte. Magbebenta kami ng pato na ulam doon. Magkakate kami, pupwesto namin doon mga gustong tumikim ng luto ng mga Ilocano na adobo sa asin. So yan. So andun lang sa munisipyo yun, ipupunta ko kayo mamaya doon para naman malaman nyo kung ano yung pwesto natin doon. At sana po nagustuhan nyo itong video kasi ikinumusta ko kayo sa mga alaga natin at sana nag-enjoy kayo. At syempre bago ko tapusin to, ipapakita ko itong napakagandang manok natin. Ito yung mga pabo natin mga kadiskarte. Kung nakikita nyo mga tinola doon, mga tinolang manok, yun sila mga kadiskarte. Ganyan lang yan mga kadiskarte, pero pwede niyang pakainin tayo ng isang araw sa isang manok. Yay! Napakataba din mga kadiskarte, talagang masusulit din natin. So yan, magtatapos na ang ating programa at sana po may natutunan kayo mga kadiskarte. At syempre ulitin ko yung summary ko na lang. Dapat po magaling yung barakot. Tan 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 tan. I got broads in Atlanta, just to the lean the family.